Natipak ng tiles. Ibobo ang Sprite! Hala, dakuha po ha. Ibobo! Ha? Natipak na po ng tiles. Sakto na ito. Yate, wag mo na magatog po, God. Ay, sayang kayo ng hare. Okay, hare. Isago na Sprite! Sunod! Asin! Mga gadumot ko kang ipakaw na baka itong birthday niya. O, kabuang mo. Nganong wala mo pa? Kadakantang mahimog. Magamit mo. Nganong wala na mo pag-spring house ay gahapon. Munang gaisog. Balik ka daw. Ari nang straight. Ay, kay mga Buboy na asin! Iurot ako ni Kiway na kumantay! Dugangan na kaunti! Sunod! Magic syrup! Kabuang ninyo pagkadang. Isara, di mo. Init kay do, kiduso mo do. Kuha na lang gamay magic syrup. Isa ko lang magic syrup sa baki. Kumukal na. Ba't ka pumalayo? Wala nang bangko. Kaniyo, di pag na. Ha? Pag na. Natay ba kung pinalit? Gana. Ang susunod, bangko. Gato man. Oh, nabot tayong Lazada. Nabot tayong sa Lazada. Ihalo pa rin! Huwag kasing ganyan para hindi mabuwak. Init ka kung tuhod. Kagwan, tagani ni Hane. Kamatay, 15 mas lalo mong tuhod. Ang mga pabulak-bulak! Ito, ang siling labuyo para umanghang. Espada. Sunod! Ang atsal! Inita na kaya. Isagol pa rin ang atsal sa baki. Bing! Yate. Ang sarap ng timplada! Patilaw! Kulang na lang magdagat para Wala mo tarong kuan anay, luwag. Umupo ka, hindi ka makita! Tarapagtarong mo, no? Init ka ayo! Masa na luwag? Ma-overstaying ang bakin nito! Ibobang dahon sibuyas! Dapit! Ay ka! Magic sarap! Bitsin! Magic sarap! Ihalo natin ang bitsin! Napakamaraming niyan, nutrients. Kumain dyan ng wate, Taing tao, epel, kapayas, kalamunggan, kangkong, grasshopper grass. ulod, lamong. Ano tawag ka na? Lamong. Carabao grass. Carabao grass. Kuhol. Makaon ng kuhol. Kaon ng kuhol. Paano madudutlan ng balayan? Pag gumawas yung kuhol yun sa shell niya, kakainin niya ng bake. Dakong atang, gini na. Dakong atang. Mga insekto. Anong klase insekto? Lamok, malaria, anunog ba? Mabita kailan ang ipahingalang. Dragonfly. Dragonfly. Anong kuan ang nilalakaran nito? Lapok. Tapos, pain ng kabaw. Lumalakad ito. Sumusubsub man ito ng, kakain man ito ng alimatok. Limatok. Kaya ang sarap talagang kumain ng bake. Ang mga bake ay lulukso talaga yan. Yan lang ang trabaho niyan. Walang kolesterol kasi palagi yung nag-jumping jack. Ayo. Ngayon, Kaya malalaki yung huwag mga kayo maso ng ipalayo mga yung mga bake na to. papel. Ha? Huwag kayo ipalayo. Kapatay kainit tayo. Tayo Ngayon, tuwing tilawin na umaga natin. at sa gabi. Tilawin na! Ako'y tilaw. Ikaw ba ang nagluto? Ikaw ba ang nagluto? Sabaw ra man gitiluan. Unod. Dapat ako'y mukuha ninyo. Ang sarap! Ibobo na natin ito! Ibobo! Isalo natin ang sibuyas. Tay kagatumot. Taklobin! Tilawin mo muna kung lata na o sakto na. Oh, tilawin mo muna ang bake. Hoy, abis, ado ka na. Tilawan ang bake! Luto na ang bake! Kasi walang kinain. Dudol ako sa inyo! Titilawan ko! Ako anang paa. Ako ang Abo ang magkakuha ng bukog. kamatay na. Ito ang unod ng bake. Ito ang unod ng bake. Masayat na matila. Pakayat na mo. Patilawin po ninyo ako. Titilaw po ako. Ayan. Uy, patilaw. Matay ka. Oh, Imo dili bake, buang Ay, ka. bake. Kita mo bake ring sada-sada bake. Tara, bake. Wow. Okay na. Ulang man na imo. Uy. Ang ulam. Nalatak. Ate mahimuan eh. Kaya mong pinalit. Asa tong usa? Ay ka. Paano to? Ulay ikaw. Lamiya ka sa bake. Matay yun ning. Mamaya kayo ng bake.
Na, insago lang luwag, makapunit mo anak. Napakadanghag niyong dalawa nang nakapunit na kayo na. Ayaw po nilamtik yun. Krimi na kaya, Tono! Ukayin muna natin kasi para mahalo. Ngayon, Nami kayo ni Baki. luto na ang baki! Kakahuli na natin to! Kauna sa dok. Kubisa, nagloban. Ayun na, dito na. Anan, agdila anak, napapaslop. Takloban kay haunahon! So ayun na muna ang pagluluto naman yung baki. Kasi ang sarap talaga ng baki. Kung gusto nyo magawa ng baki, huwag yung lumulukso sa layo ng bahay ha. Yung madanlog-danlog sa sapa ang punitin nyo kasi nakakahilo yan sa... Maraming salamat sa paglalantaw at kakain na kami. Aligis rin mo rice daw. Ang sarap ng baki. So ito na ang bake. Ini pa. Tara. Ito yung ano,